Azul. Paborito. Infanta. Paborito. Mabini. Paborito. Tanggetswal. Paborito. Aya. 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Ang kape mo sa umaga ay sasabayan ng pampagising na kwentuhan ng mga balita at iba pa sa Kape! Tan Balita. Kape! Tan Balita Kasama sina Dean Aquino at Amor Biga. Sabado, alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga sa inyong paboritong radio station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Dahil ang mainit na kape ay mas masarap. Sabayan ng masarap na kwentuhan ng mga mainit na balita. Kape! Tan Balita. Good morning! Maabig ya kapusan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Sabado, Abril 26, 2025. Welcome po sa programang Kape Tan Tan Balita. Well, maabigya kabusan at siya namin kabaluyan maminsan nila bro. Siya manlapot sa bugtayang gadal 7. Maniiba malup tayo sa yan programa. Narilan nyo sa balita informasyon. Tan siyempre, paningbahat na saray makabaliksan iran isyo. Wow, energetic ka, Kuya Ding. Medyo pipilitin ko rabat. Ah, Tanim maganula eleksyon, malupilin siya. ay malutoy. Bawal ang lutoy-lutoy natin. Kailangan double time, di ba Kuya Ding? Oo. Agara masyado ang papalikas. Agara masyado ang papalikas. Nga dyan syudad na dagupan. Kwanda rarame sutilat. Kwanda. Antoy, wala lay alikas mo. Anto? Likasan sirin. Oo, man lilikasan tan. Ang hula ng lahat. Baka sa last hour daw. Mga ganon. Singa umman so, singa umman so labanan niya Ay, talaga. pero sa ibang lugar, Kuya Ding. Oo. Kawanan kawig kunure kina, listaan ha? Oo. Say pa, abi lang tayo listaan. No, asalitam tayo puting van. Ang tako data man nagalaw-gaw. Pero dakil natan, ya labay din makalugan at sa tayo puting van. Oo. Awitan dakad San Carlos. Ay, sirin. From Mawandan, bibilang. Oo. Awitan dakad San Carlos. Awitan dakad Kalasyaw. Tapos? Tani, wala. Singa dyan siya may how to it is, pero wala ang ibaga. Ano miraya, taga barangay Baluling, ditar, mapandan, so akaawat, specifically Baluling Oo. akaawat na 6,500 each. 6,000? 500 each. Oy, ang laki. Ano mirara? Baka Limara ko naman leader. Ikaw naman, Kuya Ding. Maybe. Pero, Oo. akaawat na 6,500 pesos each. Daw. Pero, may sakuya akaawat, managlist. Sa amin nawadan 6,500 is from a certain party list. Ako di lang, tempano, kini siya may kakampanya. Oo. Pero aman niya akawat, managlista lamot, at sana na niya party list. Ay, Diyos Ginoo. Ay, lista. Word lista. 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 Word lista. Ilistan pala kape ay. Di ba? Oo. Buti na lang si Kuya D, hindi nagpapalista ng tirapay, pandesal. Ilista yun, tanggap po rin ko. Ilista yun eh. Oo, ilista yun. Tano sweldo la. Di ba? 26 ngayon, mga kapaborito. Nako, 14 days more to go. Election na. Ewan ko kung tama ang kwentahan ko, pero kagabi, kinwenta ko na yan eh. 14 days more to go, May 12 na. Election na. Si Camila, sulan na ko, pila matisayan kabusan. Siyak si Amor de Gaspidiga. Tana siyak mat, siling akino. At ngayon, mga kapaborito, dadako na ho tayo sa ating ulo ng mga balita. Kape Tambalita. News Recap.
Sa ating balitang lokal, Chief of Police ng tatlong bayan ng Pangasinan na pinalitan. Issue ng di ginagamit na dialysis machine sa Manawag, sinagot ni Mayor Jeremy Aherico Rosario. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Lalaki nalunod sa ilog. Kape Ipinapatay ang ospital sa Santa Barbara malapit lang matapos. News Proyekto ni Recap. dating Mayor Joel De Los Santos, binatikos ni Mayor sa plan. Samantala, kaso ng dengue sa Pilipinas bumaba ayon sa Department of Health. Digital Learning Initiative mahalaga sa pag-unlad ng education system ayon sa Department of Budget and Management. Ito naman, pondo para sa 20 pesos rice program. Isasama na raw sa national budget next year. Kape Tambalita 104,000 na pulis News pakakalat Recap. sa araw ng News halalan. Recap. At sa ibayong dagat, Indian Prime Minister nangakong tutugisin ang mga namaril sa pinag-agawang Kashmir. At sa palakasan, Celtics Cavaliers tinuhog ang 2-0 lead. Alas 5:43 na po ang ating oras at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, tatlong bayan sa Pangasinan ang pinalitan ng Chief of Police dahil sa iba't ibang rason. Ang pagpapalit ng Chief of Police sa bayan na Orbistundo, Bayambang at Mangaldan ay sinagawa sa PNP Pangasinan Provincial Office sa pamamagitan ng isinagawang turnover ceremony na pinangunahan mismo ni Police Colonel Rollifer Kapukyan, ang PNP Pangasinan Provincial Director. Sa pahayag ni Kapukyan, ang Chief of Police ng Orbistundo ay pinalitan dahil natapos na nito ang tour of duty at for retirement na ito. Sa bayan naman ng Bayambang ay may mga faktor na kailangan ng alisin doon. Ganon din sa Mangaldan na kailangan na rin umabot sa ibang level ng position sa regional office. Ang bagong Chief of Police ng Mangaldan ngayon ay si Police Lieutenant Colonel Perlito Tuayon. Pinalitan nito si Police Lieutenant Colonel Roldan Kabatan. Sa bayan ng Bayambang naman, ang bagong Chief of Police ay si Police Lieutenant Colonel Romel Bagsik. Pinalitan nito si Police Lieutenant Colonel Lawrence Kit Kalov. At sa bayan ng Orbistundo, ang bagong Chief of Police ay si Police Major Fernan Rivera. Pinalitan nito si Police Major Romel Sembrano. Kape Tambalita News Recap. News Maging Recap. maingat at dapat ay ligtas ang mga isa sa ilalim sa dialysis. Ito ang naging reaksyon ni Manawag Mayor Jeremy Aherico Rosario patungkol sa issue ng dialysis machine sa pag-aari ng munisipyo na hindi ginamit. Ipinaliwanag ni Rosario na nadatnan na nito ang naturang medical equipment nang manalo itong mayor noong 2022 elections na kung saan hindi umano kilala ang brand at hindi pa umano siya nakakita ng gumamit nito. Hindi naman anya ito ibig sabihin na pag may makina ay basta lang magsasalang ng pasyente dahil ito'y napakadelikado. Kailangan anya ang isang eksperto, isang nephrologist na siyang eksperto sa kidney failure. Binanggit ni Rosario ang Presentius dialysis machine, anya top of the line na pinagkakatiwalaan na brand at ginagamit halos lahat ng dialysis center, hindi lang dito sa Pangasinan kundi sa buong bansa. Dalawang dialysis machine na di kailang brand ang nabili ng munisipyo sa panahon ng transition period matapos ang 2022 elections na hindi nga ginamit ng Administrasyong Rosario. Dahil dito'y sinisisi si Rosario ng dating mayor, ngayon Vice Mayor Kim Amador, na kalaban ni Rosario sa dating na eleksyon. Kaugnay ito'y sinabi ni Rosario na tatanggapin na lang anya nito ang sisi kaysa gagamitin ang mga dialysis machine na magsasapanganib naman sa buhay ng kanyang mga kababayan. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Hindi na umabot ng buhay sa pagamutan ng isang lalaki matapos na malunod sa Embarcadero River, Barangay Kabatling, Malasiki, Pangasinan sa imbestigasyon ng pulisya. Pagkatapos na makipag-inuman sa kanyang mga kaibigan ng biktima na si Salvador Frias Jr., 48 anyos, ay nagpunta ito sa nabanggit na ilog para mangisda. Subalit makalipas ang 4 na oras ay hindi ito nakabalik sa kanilang bahay. Nang hanapin ito ng nakababatang kapatid, ay nakita ang biktima na lulutang-lutang sa ilog. Naitakbo pa ito sa pagamutan, subalit idineklarang dead on arrival.
Walang nakitang sugat o injury sa katawan ng biktima. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Malapit nang matapos ang ipinapatayong ospital sa bayan ng Santa Barbara. Sinabi ni Mayor Carlito Saplan na ang naturang proyekto ay nagkakalaga ng 60 million pesos at tiyak na ito'y malaking tulong sa kanyang mga kabayan sa serbisyong medikal. Ang pagtatayo ng ospital ay isa sa mga pangako ni Saplan ng panahon ng kampanya noong 2022 elections. Samantala, nanatiling hindi pa tapos ang Santa Barbara Arenan ay pinapatayo sa panahon ng termino ni dating Mayor Joel De Los Santos. Rason ayon kay Saplan ay ang malaking porsyento na kinuha ni De Los Santos mula sa 85 million pesos na pondo ng naturang proyekto na inutang ng munisipyo sa bangko. Masyadong malaki rin ayon kay Saplan ang 40 million pesos na pondong ginamit ni De Los Santos sa pagpapaganda ng plaza na kung tutusin ayon sa alkalde ay baka malaki na ang 20 million pesos para sa naturang proyekto. Si Saplan ay isang engineer at si De Los Santos ay arkitekto na kapwa-kontraktor ng mga infrastructure projects. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Dalawang lalaki naman ang arestado sa lungsod ng Dagupan sa pagbebenta na ipinagbabawal na droga, particular sa may Sitio Pilay, Barangay Karanglaan. Ayon sa Dagupan City Police, ang dalawang suspect na si alias Ope, 36 anyos, tricycle driver, at si alias Jem, 26 anyos, ay nabitag sa inilatag na buy-bust operation. Nakumpiska sa mga suspect ang 14 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na tinatayang may timbang na 10 gramo na mayroong market value na 68,000 pesos. Nakuha din sa mga suspect ang marked money at doodle money. Ang mga suspect at ang mga nakumpiska ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang disposition. Kasong paglabag sa Section 5 sa ilalim ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act ang kakarapin ng mga suspect. Kape Tambalita News Recap. News Labing isang Recap. minuto bago sumapit ang alas 6 sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa. Mahalaga umano ang bawang inisyatiba na layong ipromote ang digital learning para sa pag-unlad ng edukasyon sa Pilipinas. Sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman nitong Biyernes, Abril 25. Ito ay kasabay ng paglawak niya sa project launch ng Pay It Forward, isang digital transformation advocacy sa Intramuros, Manila. Pinirmahan ang Memorandum of Agreement para sa Pay It Forward initiative ng Department of Education o DepEd at Department of Information and Communication Technology o DITC kasama ang mga private partner na iAcademy at Republic Asia noong Abril 13. Layo ng advokasya na magkaroon ng mga mag-aaral sa buong bansa ng kaukulang digital skills sa pamagitan ng training, ICT equipment at satellite. Sa kabila nito, batin naman ni Pangandaman na may mga pagsubok sa paglipat sa digital technology lalo na sa mga remote area. Anya, kailangan ang whole of society upang masiguro ng inisyatiba ay magkakaroon ng more efficient and productive outcomes na mag-aambag sa kabuang economic growth. Magbibigay ng kukulang tulong ang Department of Budget and Management upang masiguro ang tagumpay ng Pay It Forward campaign. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Samantala, isasama na sa pambansang budget sa susunod na taon ang pondo para sa 20 pesos rice program ng pamalaan. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na gusto ng Pangulo na maisama na talaga sa pambansang budget para sa susunod na taon ang 20 pesos rice program. Layo nito para hindi na ito balikatin pa ng mga lokal na pamalaan. Sa ngayon kasi, ang national government at local government units ang magkatuwang para balikatin o isubsidize ang murang bigas. Ang mga nasa LGUs anya sa Visayas Region ang unang naghayag ng kooperasyon at pakikipagtulungan sa national government para maipatupad sa Mayo ang 20 pesos rice program. Kaya doon gagawin ang pilot implementation nito. Kung mayroon pa niyang ibang LGU sa ibang rehiyon o kay rehiyon ang nais na tumulong ngayon, bukas niya ang pamalaan at tanggapin ito para madala na rin sa kanilang mga lugar ang murang bigas. Tiniyak din ni Castro na sa kalaunan ay patutupad na rin ang 20 pesos kada kilo ng bigas sa buong bansa. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Nasa 140,000 na pulis ang ipakakalat sa buong bansa sa mismong araw ng halalan sa Mayo 12 ayon sa Philippine National Police PNP
nitong Biyernes, Abril 25. Mahigit 7,000 tauhan ang sinanay bilang backup pool workers para sa halalan at 3,774 sa mga ito ang ipapadala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon pa sa impormasyon, tututukan din ng PNP ang mga posibleng magdulot ng pagkaantala sa eleksyon, kabilang ang intense political rivalries at mga gang. Kabuang 63 na aktibidad ang inuugnay sa political rivalry na namonitor sa BARMM, Metro Manila at Calabar Zone. Samantala, may mga iniulat ding gang sa Central Luzon, Central Visayas, BARMM at Zamboanga Peninsula. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Patuloy naman ang pagbaba ng bilang ng mga bagong dinadapuan ng sakit na dengue sa Pilipinas. Base sa datos ng Department of Health, nasa 9,289 ang naitalang bagong kaso ng dengue mula March 16 hanggang 29 ng taong kasalukuyan. Mas mababa ito ng 23% kumpara sa 12,050 na naitala mula noong Marso 2 hanggang 15 ng taong kasalukuyan. Iniulat din ng ahensya na nasa 0.36 ang case fatality rate o halos 4 sa bawat 1,000 dinadapuan ng sakit ang namamatay. Iniugnay naman ng ahensya ang pagbaba ng bagong kaso sa pagsasagawa ng pinaigting na vector control sa mga komunidad. Kasama rito ang simpleng taob, taktak, tuyo, at takip. Ang pag-alis, paglilinis, pagpapatuyo at pagtatakip ng malalagyan maaaring pamugaran ng lamok. Iniugnay naman ang mababang case fatality rate sa mas maagang pagkonsulta ng mga pasyente base na rin sa health education program ng ahensya tungkol sa mga sintomas na dapat bantayan. Mabilis rin ang pagbibigay ng medikal na atensyon sa mga pasyente na dumudulog sa dengue fast lanes ng Department of Health Hospitals para maiwasan ang mas malalang komplikasyon ng dengue. Kape Tambalita News Recap. News Recap. Kinestyon sa Korte Suprema ang isang memorandum ng Civil Service Commission o CSC sa gitna ng eleksyon 2025. Naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang Bayan Muna at Courage para ideklarang unconstitutional ang CC Memorandum No. 3 Series of 2025 na patungkol sa paggamit ng social media ng mga kawani ng pamahalaan na nagpapaalala sa political neutrality sa panahon ng halalan. Nais ng petitioners na mag-issue ang Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO at Writ of Preliminary Injunction habang wala pang resolusyon ang katastasang hukuman. Katwiran ng mga petitioner, ang naturang CC memo ay mapanganib lalo na sa karapatan at kalayaan ng pagpapayag ng mga tao. Sa katunayan ay ramdam na ang killing effect nito at maraming kawani ang umano'y nagrereklamo. Anila hindi sila papayag na busalan ang bibig ng mga manggagawa ng gobyerno at diniyak na lalaban ito sa Korte Suprema pati sa lansangan. Punto pa nila, kung ang mga taga-palasyo ay hayag ang iniendorso ang mga kandidato ng administrasyon, bakit ang mga ordinaryong kawani ay tila pinatatahimik? Una nang binatikos ng CSC memo ang CC memo sa sinasabing pagbabawal sa mga kawani ng pamahalaan na mag-like at mag-share ng political post sa social media. Pero paglilinaw ng CC, maaari namang mag-like, share, comment at repost basta hindi ito pangangalap ng suporta o pagtutol sa isang kandidato o partido ngayong eleksyon 2025. Nagpaalala rin ang CSC sa mga kawani ng gobyerno na dapat may maingat sa paggamit ng social media at iwasan ang partisan political activities. Samantala, nakapaghain na ng kaso ang National Bureau of Investigation na kay NBI laban sa 10 individual na umano'y nagpapakalat ng mga peking impormasyon online. Ngayong linggo, 4 na overseas Filipino worker o kay OFW ang panibagong nasampahan ng kaso dahil sa umano'y paggamit ng edited video clip ni NBI Director Jaime Santiago mula sa kanyang dinaluhang forum kamakailan. Dito ay pinapalabas umano nilang pinagbabanta niya ang mga OFW. Ayon sa NBI Chief, labis na ang pagkalat ng fake news sa bansa na nagdudulot
na banta sa iba't ibang sektor. Kailangan na anyang masugpo ito upang mapigilan ang dulot ng pinsala, lalo na kung maapektuhan na rin ang national security ng bansa. Gate ng retiradong Regional Trial Court Judge, mistulang isang pandemya na ang fake news sa bansa, kung saan ilan sa mga nagpapakalat nito ay ginagawa na lamang bilang katatawanan. Ang ibaan niya ay ginagawa na din ito bilang livelihood, kung saan kumikita sila dahil sa peking online content. Nangako ang NBI chief na magtutuloy-tuloy na ang pagsasampa ng kaso laban sa fake news peddlers. At kung lalabas na ang kanilang warrant of arrest niya, tuluyan na rin silang aarestuhin. Kape Tambalita News Recap. News Recap. 3 minuto bago sumapit ang alas 6. Sa detalye naman ng ating balita mula sa ibayong dagat, nagpalitan ng paratang ang India at Pakistan noong Huwebes matapos sisihin ng New Delhi ang kanyang regional rival na sumusuporta sa deadly shooting attack sa pinag-aagawang Kashmir. Nangako si Indian Prime Minister Narendra Modi na tugisin ang mga namaril na responsable sa pagpatay ng 26 na sibilyan sa tourist spot ng Pahalgam noong Martes at inakusahan ang Pakistan sa pagsuporta sa cross-border terrorism. Nakilala ng Indian Police ang dalawa sa 3 tumakas na gunmen bilang mga Pakistani. Ang mga pag-atake sa Pahalgam ang pinakamatinding pag-atake sa sibilyan sa pinag-agawang Muslim majority Kashmir sa nakalipas na 25 taon. Sinuspindi ng New Delhi ang Water Sharing Treaty at inanunsyo ang pagsasara ng mainland border cruising sa Pakistan. Ibinaba ang diplomatic ties at tinanggal ang visa para sa mga Pakistani noong Miyerkules ng gabi. Noong Huwebes ay nagsagawa ng pakikipagpulong si Pakistani Prime Minister Shehbaz Sharif sa National Security Committee kasama ang top military officials at ng makapangyarihang Army Chief na si Asim Munir. Bilang tugon sa akusasyon at takbang ng India, tatanggalin ng Pakistan ang Indian diplomats at military advisors. Kakansilahin ang visa ng mga Indian nationals maliban sa Sikh pilgrims at isasara ang main border crossing sa India. Nagbawala rin ang Pakistan sa anumang pagtatangka ng India na hinto ang supply ng tubig mula sa Indus River na ito mano ay hakbang para sa pakikipagdigma. May mga panganib o pangamba ng diplomatikong hakbang ng India ang magiging opening salvo o umpisa ng potensyal sa pinangangambang military action sa pagitan ng magkatabing nuclear armed na mga bansa. Samantala sa larangan naman ng palakasan, humakot si Jalen Brown ng 36 points, 10 rebounds at 5 assists para gabayan ang nagdedepensang Celtics sa 109-100 pagiba sa Orlando Magic sa Game 2 at itala ang 2-0 lead sa kanilang Eastern Conference First Round Series. Nagdagdag si Kristaps Porzingis ng 20 markers at may 17 points si Derek White para sa Boston habang hindi naglaro si Jason Tatum dahil sa wrist injury sa Game 1. Pinamunuan ni Paolo Banchero ang Orlando sa kanyang 32 points, kasunod ang 25 markers ni Franz Wagner. Paglapit sa Magic para sa kanyang ikalawang sunod na panalo sa serye sa Cleveland, humataw si Donovan Mitchell ng 30 points para pamunuan ang Cavaliers sa 121-112 pagtuhog sa Miami Heat sa Game 2 at itarak ang 2-0 bintahe sa kilang Eastern Conference First Round Series. Binandirahan ni Tyler Hero ang Miami sa kanyang 33 points habang may 18 markers si Davion Mitchell. Isang minuto makalipas ang alas 6, magbabalik ang Kapetan Balita, makalipas lamang ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123.
Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangayin din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay mo? Sa CSI, siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Mall, Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin! Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minumutya. Nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rabi Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido ba? Napag mong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil mi ka! Elias Villanueva, utusan mi ka! Elias Villanueva, ipawil mi ka! Elias Villanueva, iboto mi ka! Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa balota. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025! Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair,
and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. 9 minuto makalipas po ang alas 6 ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating programang Kape, Tan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Sabado sa pamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, good morning. Para naman sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Sabado. Yung ating weather system na binabantayan ay itong Intertropical Convergence Zone. Siyang nakaka-apekto sa bahagi ng Mindanao. At easterlies, yung hanging maalinsangan na nanggagaling sa dagat Pasipiko na siya namang nakaka-apekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Dahil dyan, sa easterlies, ang buong lalawigan ng Pangasinan, particular Dagupan City, ay bagyong maulaw pa rin hanggang sa maulaw na papawirin na may naasahang pulo-pulong pagulan o pagkulog dahil sa easterlies. At ang tamang hangin naman ang nagmumula sa may silangan hanggang timog silangan ang siya namang iiral. At ang ating baybayin dagat naman ay katamtaman ang pag-alaw ng ating karagatan. So wala tayong year warning na nakataas sa namang bahagi ng ating bansa. Ang ating agwat ng temperatura ay naglalaro sa 26 hanggang 35 degrees Celsius at ang ating heat index o damang init na mararamdaman sa araw nito ay nasa 43 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 5:37 ng umaga at lulubog naman ng 6:16 ng dakong hapon. Yan mo nalagay ng ating panahon ng tagapag-ula, June Soriano. Magandang umaga. Maraming salamat, Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Masalimot minsan siya kapaborito. Agtilata pangkalawan dahil nasa panahon tayo ng tag-init talaga, mga kapaborito, di ba? And base sa ulat ng Pag-asa, sa pamamagitan ni Sir June Soriano, ang damang init tinatayang sa araw na ito, tinatayang 43 degrees Celsius. Yan. Aton, manamos tayo, kapaborito. Ang tayo mangiraas, ya manamos. Kaya lang pag no maminsan ingon wala may forecast na pag-asa ya heat index within the day. Sinasabihin a day before, pero pagdating ng araw na yun, say for example, forecast ng pag-asa kapon, pagdating ngayon, yung prediction na 43 pagkaminsan, mas higit pa
Yung heat index, mas mainit pa. Oo, kaya and sa panahong ito, sabi nga, expect na natin dahil ito yung kainitan talaga. Ito daw yung kainitan. Sing-init ng usaping politika. Kuya Bagam. Ding. Ay, sus, Ginoo. Ang bilis ng takbo ng panahon natin, ano? Ang bilis ng takbo Kapigan ng oras. kapigan labat may aalagaran sa start na campaign period sa March 28. Oo. Pero natan manasing girlan mo sa election. 14 days more to go, mga kapaborito. Sus Ginoo, election na. And double time na. Hindi lang double time, Kuya Ding, ang ginagawa ng ating mga kandidato, kundi hindi lang triple din. Kung po pwede, walang tulugan na yung iba. And syempre, ang kakaraw iraad siya tayo, di ba? Sa rebutante. Correct. Aplikante kasi sila. May mga aplikante para sa sino yung mga aplikante? Mula sa pagkasenador, gobernador, congressman, mayor. Sa mga board members. Yung 12 senador down to the municipal level. Maging ang mga party list, Kuya Ding. Kaya, sus, Ginoo, mga kapaborito, sa dami po ng mga aplikante para sa posisyon sa gobyerno ho natin, pag-aralan natin mabuti. And, relax lang tayo, ag tayo maingungot kapaborito, wag nating sabayan yung init ng panahon. Kailangan kalmado pa rin po tayo. Tanong maminsan, jabpetang na politika, say mangkukulkol, ara may supporters na sari kandidato. Oo, naku, relax lang mga kapaborito. No, talagan ay sumanok yo o di manok yo, na jadbiyak maso manok yo o di manok yo, umanlabala. And sana wala yung mangyaring karahasan. Pero sa amay babagam, no manukyo. No sa amay manukyo at ay sumanukyo. No amanay sumanukyo. Pero wala rarong balot mo at butante manok dan amin. Lagari, tapian makarakal. Diskarte lang yun. Diskarte. Pero pagdating... Lagari, tapian makarakal. Pero pagdating ng pagboto, Siyempre, isa lang naman yung iboboto nila sa isang posisyon. Sa senator, ilan yung ibobonot? Labing dalawa. Iboboto natin, 12. Sa pagka-gobernador, sa congressman, sa bawat distrito, tigisa din, di ba? Tigisa, ya. Pag sa governor, isa din. Sa party list, isa rin yung dapat iboto. Sa vice governor, isa rin. Sa mga board members, tigdalawa. Bawat district. Diba? Tigdalawa dito sa Pangasinan, pero meron yung mga probinsya kasi na pagkakunti yung distrito nila, meron yung, ang pagkakalam ko, meron yung umaabot na sa isang congressional district ay electoral district ay umaabot sa 4. Ganon. And sa pagka-mayor naman, isa lang din. Sa vice mayor, isa din lang. Sa pagka-councilor, 10 sa mga syudad, 8 sa mga bayan. Yan. Diba? Kaya mga kapaborito, walang masama kung ilista na yung nagugustuhan. Kaya yung word lista ngayon, lista agad garita. Pag may kumukuha ng pangalan nyo at ililista daw, maningil kayo. Diba, Kuya Ding? Pero talking of lista-lista, pagka minsan parang singaman po yung kamula, napapailing tayo dahil meron yung naglilista for a certain party list, ano? Yes, ay either man-register ka na yun sa may sakuya siya visitor remittance center what. Yeah, man-register, man-download ka ni. It will be a cashless transaction. Sa either da kuno 150 pesos. Ay, sos, ginumang god? Wala karuman na 50. Gawon dan 200. Pero amin 50 ko no, umpila ka ni. At sakang ko, umman la, so sa may pakaneng nasaray kandidato, at saray butante, iya panguyong sing amay. Masyadong ini-small nila. Masyadong ini-small. Agkwanta no, if I have the right word, pero singabastusan. Diba? Hindi maganda talaga. Convincing da ka with that 150 pesos plus 50, may pila 200 ka, may pila ka.
Ang gano'n awit yung danit abong mo. At akilatan. Ang laking insulto yun. Just for them na makaupo sa posisyon. Diba? Ay, pero in fairness Ang pangit. naman daw. Oo, ang pangit talaga. Pangit. Oo, pangit talaga. Pero ang katwiran naman ng iba, hindi namin binibili ang inyong mga boto. Oo, namimigay lang kami ng pang-merienda, Juan. Nung mangiter kayo pang merienda ni ang po ni eleksyon ang iterkila ko mon. Oo. Ang po ni campaign period ang iterkila nung sa timing yun natan. Iya campaign period, iya man iter kayo noon tanya kantidad. Oo. Ayon sa naarami managlista mo't, no, managlista kila di madbiyak, at sa kaya party list bibilang, ang kila man lilista mabiyok as if wala raming kangaranan kasi, kaya kabatay, yung litaw so kangaranan da, kasabi so election as if they have that influence within that area na sa kaya barangay. Ay, sos. Di ba? Ganun ba kayo ka-powerful na pwede nyo kabigin yung mga inililista nyo to vote for a certain candidate, di ba? Hindi naman maganda. Ito sa akin lang, binibigay ko lang yung opinion ko patungkol dito. 18 minuto makalipas sa alas 6 ng umaga, pero kahapon, Kuya Ding, dito sa Dagupan, bumaha ng ayuda. Ay, grabe. nabalitaan ko na lang na nandito raw yung mga taga-alyansa. Yung mga senatorial candidates. Ay, ganun ba? Oo, yun din ang sinabi. Pero, wala akong nakitang kandidato dyan sa plaza. Dahil doon ang daming tao kahapon. Ay, ganun. Mula umaga hanggang hapon kasi nandun ako. May ayuda doon sa isang banda roon ng plaza. Meron din ayuda dito sa may part ng Senior Citizens Office. Kasi ibinigay na ng National Commission Senior Citizens National Commission ng Senior Citizens yung ayuda para doon sa mga centenarian, yung mga umabot ng octogenarian, yata yun. Yun yung may edad na start 80, 85, 90, di ba? Yung mga nag-80 ngayong taon, pero from January to March pa lang yung ibinibigay. Hindi lahat nung nag-birthday ngayon. Hindi sabay-sabay. Yung 80, 85, 90, 95, 100. And yun, 80, 85, nandoon, alam mo, Kuya Ding, nandoon kasi ako Ayo. Oo. Alam mo, natutuwa. Siyempre, sino ba namang hindi matutuwa dyan sa ibinigay? Kasi from government yun yun yung inaprubahan na batas. Batas naman yun. Yun yung batas. Legal yun, Kuya Ding. Legal na ayuda. Correct. Na nasa batas yun. At tinanggap ng mga senior citizens natin ng mga nabanggit na edad. Pero alam mo, nakakalungkot, Kuya Ding, kawawa yung mga senior citizens kahapon. Kasi hindi maayos yung ginawa nila. Biruin mo, insagsagdaran amin dito at opisina na senior citizens dyan Dagupan. Ang akala ng marami, okay na alright yung aircon. Dalawa yung aircon doon Yung pala, mas maksil ni amoy sibuk ko. Ang sibuk mo. And siniksik na lang din naman. Tapos, sige ibabagam mo ta maragum ta. Sige ibabagam mo ta maragum. Hindi marag. Tapos ang dami nung ako aminado ako, nagsalita ako doon, nag-alala ako sa sitwasyon doon. Syempre, ako lubman, Kuya Ding. Kulob 'yun. Sa dami ng mga senior citizen, pero yung mga assistant nila nasa labas. Kumbaga yung ventilation is not enough. Totoo yun. Alam mo ba may mga nakaramdam ng pagkahilo doon? Sabi ko, dahil sa init nga ng panahon. Siguro hindi natansya nung mga nag-set ng ganon na naghanda. At syempre, yung mga senior citizen, yan na yung mga madaling mainip, madaling mainitan, maingungot, irami arom, di ba? Lalo na kapag may karamdaman ka, Kuya Ding. Agamakang kaanos. Alam mo, meron pa nang nagsabi doon sabi niya, kami na po ang bahala dahil may nurse kami. Merong ngang nurse, Kuya Ding, iisa. Come on. Meron ng bandang hapon, sa dami doon. Nagkaroon na ng 2, tapos merong ang nahilo. Alam mo kung anong dala ng mga nurse? Stethoscope lang naman.
Oo. At saka yung pag ano ng BP. Yung matanda, matagal nang nahihilo nandun pa sa loob. Yun lang ang ginawa. Pinainom ng tubig na lang. Tapos may damay para pansingob na parang yung inamin natin pag nahihilo tayo. Paglabas niya ng sa haba ng oras na pinaghintay, Kuya Ding. Bandang hapon na siya nakakuha. Nung lumabas, nahihilo siya, tumigil. Alam mo, tumawag ulit tayo ng nurse. Tinawag natin yung nasa loob. Ay, yan na po yung nahihilo kanina. Anong dadalhin mo na naman? Stethoscope tsaka BP monitoring? Mali. Buti na lang, hindi naman sa nagmamagaling tayo, Kuya Ding. Pero buti na lang naalala ko. Hindi nga, kumbaga, hindi nga maganda yung kanilang, hindi maganda yung kanilang naging paghanda. Oo, at saka, Hindi na paghandaan, kumbaga, eto na ang mabuti. point ko doon, Kuya Ding. Buti na lang naalala ko, Kuya Ding. Meron akong dalang candy. Mahilig kasi akong magdala ng candy. Nakakatulong yun yung asukal. Baka bumaba na yung blood sugar, di ba? Kasi Ay, ganun ba? Baka yun ang isa sa mga napansin na doon. Tapos, dahil sa haba, hindi naman nila obligasyon yung magpakain doon, pero namigay sila ng biskwit. Isang biskwit. At saka isang tubig na maliit. Pero Kuya Ding, kung bibilangin mo yung oras na pinaghintay ng mga senior citizen, sabi nila alas 8. Before 7, nandoon na yung iba. Kami nga, dumating kami. Mag-aalas 9 na. Alam mo ba na nag-umpisa ang bigayan alas 10? Tignan mo So, yung matagal, oras na yun. Oo. Tapos, alam mo, yung bang naaawa ko dun eh. Tapos yung dalawa na magbibigay ng ayuda para sa mga senior citizen, talagang syempre, tungkulin nila yon na siya sa atin muna pati signature. Tama. Pero before yan, i-verify nila. Pero before yan, kaya nga na-approvean yan dahil na-verify na yan. Hindi naman natin question yun. Dahil for safety naman yun eh. Diba? Baka Kumbaga, it's yung dalawang to double check, di ba? Oo, akala ko yung dalawang yun, dalawa na silang magbibigay ng sabay-sabay. Hindi pala. Yung isa, taga-bilang lang ng pera. Di lalong tumagal. At saka nakakalungkot ba dun? Sana inalam nila yung sitwasyon ng isang senior citizen. Fit ba siya na pumunta doon? Tama yun. Alam mo, yung isa, Kuya Ding, Maong labat i-voice out ko dito ngayon para sige. sa susunod, dapat pinaghahandaan yan. Kumbaga, yung binabanggit ng ating kasama rito is an eye-opener sa city government. Tapos, yung isa, bulag na pala, Kuya Ding. Hindi niya kayang mag-isang tumayo. Siyempre, sino ba namang sino ba namang hindi pupunta dyan dahil alam naman na pera na yan, ayuda yan, saka karapatan nilang makuha yun dahil yung pagbibigay ay batay sa batas. Bagamat, pinapayagan din pala yung merong authorization. Ay, sige. Pero yung iba, yun nga, nadala doon, wala na tayong magagawa, nandun na, may mga naka-wheelchair din na nakarating. Kasi personal na tinanggap. Yun ba, kulang sa kaayusan. Yung kulang sa pagsiset ng preparasyon, baga. Huwag nilang isiksik. Alam mo, kahapon, kung pwede nga lang, makialam na ako doon na, pwede bang ilaba yung na lang, pila-pila na lang, yung palabasin na lang yung iba. Para ma-decongest yung area. Tapos, kung hindi mo pa napansin, hindi sila magdadag ng ventilador. Pinabubuksan mo yung mga bintana dahil talaga kahit merong mga ventilador, alam mo ba na sila mismo yung mga saka nandoon? Yung ventilador, siguro mga empleyado yun ng gobyerno alam ko yun Malamang-lamang. Oo. Alam mo, kasi yung mga officer din ng senior din. Siyempre, anong maaasahan mo doon, Kuya Ding, di ba? Kasi senior na rin sila. Hindi natin sila minemenos. Pero siyempre, merong mga mas bata doon na nandun na alam natin hindi naman sila senior pero tumulong. Nag-isip sana sila. Di ba, Kuya Ding? Nagagalit pa nga sila. Dahil syempre, chinecheck mo. Marami ang nagsasalita kahapon. Sana iisipin nyo yung sitwasyon dahil hindi biro ang mag-alaga ng isang senior citizen, Kuya Ding. Maong labat, nanawit kay Kindi. Diyan tumbok, aliwang Kindi sa awit mo. Pakasyat. Hindi, ibinigay ko yun dahil naalala ko yun.
Totoo yun eh, malaking tulong yun yung candy na, siyempre pag candy matamis. Yeah. Kasi kailangan din natin yun. Kahit sa mga medyo nasa middle age, Kuya Ding. Pag merong mga parang nanglalanta na hindi mo alam bakit siya nanlalanta, yun pala bumababa na yung sugar niya. Ay. Oo, baka hindi pa kumain. Posible nga hindi kumain. Yung isa pa nga, nagagalit sa atin. Sabi niya, huwag ka nang mag-alala. Kami nang bahala dito. Bahala na dito. Samantalang isa ang nurse. Yung, tapos nagkaroon ng dalawa. Pero nandun lang naman, nakaupo lang. Kumbaga, yung ginawa mo is malasakit lang sa mga senior citizen. Oo. Pero wala tayong mga gagawa. Pero hindi naman tayo nagalit. Kasi wala naman tayong dapat sisihin. Siguro hindi rin na-estimate yung pagdating ng marami. Oo, di ba, Kuya Ding? Pero sana susunod, ayusin. Lalo na kapag senior citizen. Kasi yung mga yan, kailangan na talaga ng ibang pag-aalaga sa kanila. Unlike yung mga medyo bata-bata pa, okay na alright. Pero kahit na nasa middle age, pag ganong kainit yung pinuntahan mo, hay nako. Talagang mahirap yung delikado. Sabi ko nga doon, Mahirap yung baka may sitwasyon. maaatake po dyan dahil sa init ng panahon natin. Kako, di ba? Sana tignan nilang mabuti. Pasensya na po mga kababorito na i-open ko lang ito. Baka mangyari din ngayon dahil maraming meeting di advancing nangyayari ngayon, dahil campaign period, di ba? Mag-ingat din tayo. Isipin natin yung kalusugan ng mga bisita natin, mga kasama Kahapon nga natin. may tinawagan ako, sabi niya, nandito raw siya, nandyan daw siya sa may Star Plaza, may mga politiko raw. Sa kwanto, akarakulakla. Oo. Good luck kung sila. Oo. At least Naaruman ni Kumon. Oo, at least masaya tayo kapag merong mga ganon. Di ba, Kuya Ding? Saka nagkaroon yata ng press con doon sa may Lukaw. Pagkakalat ko natin. Yun ang nabalitaan natin. Oo. Alas 6:28 na po ang ating oras. And sa init ng panahon ngayon, Kuya Ding, madali kang ma-dehydrate. Kaya eto, meron tayong i-share na tips para sa pang-kontra sa dehydration, di ba? dehydration. Heto po mga kapaborito. Wait lang po para maiwasan. Eto. Hanapin ko lang, nasa na kaya yun? Hindi ko na mahanap yun. Para maiwasan, dahil sa mainit na tsansa nga na dito sa nararanasan natin, eto. Ngayong mainit ang panahon, mas mataas yung tsansa ng dehydration, Kuya Ding. Madali Tama yun, tayong ang mga senyales na nadi-dehydrate na ho tayo, mga kapaborito. Simple lang naman po ito, pero reminder lang po, labis na pagkauhaw. Yan ang isa sa sintomas. Pagkaunti ng ihi. Pangatlo, yung pagkapagod o pagkahilo. Yun, dehydration. Panunuyot ng balat, tuyong bibig o labi, pananakit ng ulo, pananakit ng tiyan. Yan yung mga sintomas ng dehydration. And kailangan natin uminom tayo ng tubig. Sigaturaman sa sinyalis na dehydration, as per maimpaliwawam. Pero, agtulabay yung ibaga, pagka nakaramdam ng ganon, agtumutlabay yung ibaga, may babagaran, amagalaan de. Andi man eh. Single na bala. Oo. At pag Kuya Ding, ang advice din, meron tayong mga nakakausap na mga health expert kasi, hindi yung porket apal ka, yung bang parang, di ba, pag apal ka, gabi mo, ninom ka rin danom, di ba? Syempre. Pero, wag yung laklakin agad. Mali din pala yun. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Sip lang ng konti-konti At ang may babagadara arom, drink moderately. Oo. Dumaman, di ba? Dumaman. Oo. Depende sa mga depende sa isang tao kung paano niya yung tatanggapin. Okay, mga kapaborito. Naku, magbabalik po ang Kapetan Balita makalipas po ang ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala! Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya,
sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bilis-bilis na nyo na, mga kapaborito. Alas 6:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julier Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subukan ang serbisyo. Halika na samaang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kay Bayonan Saman, Nathan Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Dagupan, walay saksakaya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aburrito. Well, walang tila na 36 minutos kasumpalan na alas 6. Dan siyempre tuloy-tulitin sa programan Kape Tan Balita. Well, dita na bali na manawag, especially now panahon na kampanya. Siyempre wala rami issue being raised by both by a certain camp. Siyempre sasagot naman yung kabila. Diyan sa bayan ng Manawag, labanan po ng Amador, dating incumbent Vice Mayor at dating Mayor dyan po sa bayan ng Manawag, running as Mayor. Kalaban niya itong si Mayor Jeremy Aherico Ming Rosario. Wala may dialysis machine ditan manaya asaliw na sa munisipyo at sa may imbunagya administrasyon. Iya sa insabitutan unong at sa amin na tayo informasyon at sa may during the transition period. Sila ba itong ibaga after the election at sa may 2022 duarang dialysis machine yasatan at aga apinabangan na sa rin Manawag genyo. Ta aga inusar na Mayor Jeremy Aherico Rosario tan sikatutan natan. So singa itututul. Nasay datin Mayor natan at Vice Mayor Kim Amador at sa kaplusan niya administrasyon yano akin satan at aga inusar. Wadya so sa may walan ubat ng Mayor Jeremy Aherico Rosario at ginawa tayon na MP Tuyaw. Good morning sa inyong mga tagapakinig at yung pinangarap po ng atin pong administrasyon, ito po yung pinangarap din ng mga naunang administrasyon na maibigay yung serbisyo na talagang in demand ngayon, medical service. Ito nga po yung dialysis. No? Medyo extra challenge dahil nga kailangan unang-una maging maingat dapat at ligtas dapat ang mga kababayan. So ito po yung hindi natin isinara na idea, bagkus ito po yung ating sinuportahan. At yun nga nadatnan natin na merong nabili na makina na talagang admittedly hindi kinulang makina at hindi nga ako nakakita ng gumamit po ng makina na yan. Pero hindi naman ibig sabihin pag may makina ka sasabi na isang napakadintos dahil marami pong makailangan pang iba. Unang-una kailangan ng eksperto na knowledgeable person na magmamando at magmamanage yan. Dapat may partner ka na nephrologist na sila po yung specialista po sa mga kidney failure. At kailangan din ng internist at medyo meron na tayo dyan. Kaya meron tayo ngayon rural health doctor na internist and board certified. Kaya nga pwede na rin silang makatulong dyan. But ang based on experience, dahil nung tayo po ay nasa probinsya, tayo humawak ng Committee on Health ng 12 taon. At noong panahon na yun, tayo rin pinagbukas ng 3 dialysis centers sa probinsya na ni kusing walang gastos ang ating pong kabangyaman ng provincial government. So ito po ang mas maganda pong arrangement po kasi tie up with legitimate na kumpanya na nasa linya po ng itong ganitong klaseng serbisyo. At yun nga po, unang-una po, may mga kondisyones na pwede nating hingin at i-offer po nila lahat ng ilalatang nila yung mga pangangailangan na makina. At yung maganda po dito, yung makinang gagamitin doon sa ating ginagawang dialysis center ngayon, yung top of the line, kumbaga, ito yung pinagkakatiwalaan ng napakaraming Pilipino at ginagamit ng halos lahat ng mga dialysis centers, hindi lang ng Pangasinan, but buong probinsyang buong Pilipinas. Itong tinatawag nilang makina na Fresenius. At doon po tayo magtiwala dahil hindi pwedeng basta-basta kung ang buhay ng tao ang pinag-uusapan. So what we wanted para sa ating mga kababayan ay yung best medical offers o treatment and management na pwede nating ibigay para sa kanila. No? At maliban dyan, ay ang dialysis center, based on my humble experience, dapat at least 10
Para po kasi malaki din ang overhead niya, no? At maraming pangangailangan tulad ng reverse osmosis, kailangan ng renal nurses. Yung mga renal nurses, hindi yan ordinary nurse. At hindi mo yan pwedeng bayaran na rate ng job order or whatever na mababang rate dahil may mga subspecialty medical workers to mga to. Renal nurses, internal medicine, nephrologists. At kailangan na bottom line, ligtas ng ating mga kababayan, no, sa dialysis center na tatayo. So, nung nakarang administrasyon na rin silang nabili, actually 4 to na stop, hindi namin natuloy yung 2. Kaya nga, ang laki po ng duda ko, no, honestly, dun sa sistema ng pagkakuha, no, ano ba, saan magaling itong idea na ito. At sabi ko, maganda yung idea, pero dapat yung maayos at proper ang konsultasyon. Mayroong mga expert minds na magbigay po ng input on how to go about it. No? So, bottom line nga, gusto natin nga ligtas ang ating mga kababayan sa paggamit ng dialysis. So may question pa doon sa brand ng dialysis machine? Well, actually, meron. Personally, ako meron dahil nga hindi ka talaga kilala at hindi nagagamit. Pinapuntahan po yan sa mismong lugar sa Bukawi. Wala naman silang maiturong ginagamit talaga. At pangalawa, itong dialysis kasi, para ka hindi yan forever mong gagamitin eh. Ang challenging dyan yung maintenance. Kung naka-tie up ka na lang sa isang privado na kumpanya, meron pong pwedeng kumita pa ang munisipyo dahil yung basta PhilHealth enrolled. Ngayon, halos buong cycle ng buong taon, kino-cover na ng PhilHealth. At ang maganda po doon, yung mga upgrades, maintenance, at challenging dyan talaga maintenance at saka upgrading mamaya. Kasi kung binili mo na yung unit, wala ka ng chance mag-upgrade. It's either you buy another one. No? Yung with tie-ups na ganito, pag dumating ang mga bagong kagamitan o updated na mga kagamitan pang dialysis, ay pwede natin hingin talagang yung latest na ibigay. In short, yun lang ang aming pong humble na nakikitang explanation dito po sa usapin na ito. Pero maganda po. Well, si Katuman, so yun po ang bagay ng ating ginawang panayam kay Mayor Jerry Maherico Rosario ng Manawag patungkol po naman sa issue ng 2 dialysis machine na hindi nga ginagamit ng munisipyo. Okay, alas 6:44 na po ang ating oras na ko. Paalala po sa mga kapaborito natin na may pasok ngayong Sabado, ha? Oo, bawal malate, bawal umabsent, sayang. Oo, correct. Kapag tinatamaan tayo ng katamaran, naku, labanan natin. Kasi kapag hindi natin yan nilabanan, tayo din ang kawawa, di ba? Oo, bawal ang tamad sa panahon na ito. Tawala may maminsan, akin niya singa makapangiras. Oo. Di ba? At saka kung minsan, singa ang sakit sula malaman ko, gano'n. Singa singa ang sakit sula malaman, no minsan it's psychological. Correct. Singa ang sakit na talaga. Agak loob unab sintakla. Kaya dapat mindset tayo palagi, mga kapaborito. Kailangan sumangkuli, yan ay nay. Para anto may babagan ng PQT. Oo. O sa tay ngiras. Agka mangiras sa katumbastutan, eras. Good morning at si TQT. Yes. Ditan at Barangay Tuliao, Bali na Santa Barbara. Ay, namimiss na natin si Kuya Tito, yan. And marami na rin nakakamiss sa kanya. Correct. And heto mga kapaborito, ay nako, magkakaroon ng traffic rerouting dito sa Dagupan this day. Dahil bibigyang daan yung Gilon-gilon. Ay, ganun ba yun? Oo. Kaya ongoing na yung Bangus Festival dito. Oo, kaya heto mga kapaborito, and maliban dyan sa Gilon-Gilon, syempre marami ngayon ang nagbibigay ng libreng pa-concert. Dahil sa fiesta, sa festival, yung mga yan. And yan, inaabangan kung sino yung magiging guest nila, sino yung mga inimbitahang banda. Banda rito, banda roon. Ngayon, may tips ho tayo. Dahil at syempre, for sure,
because it is campaign period ay ang Dagupan ay dudumugin po naman ng napakaraming mga politiko, yung mga national figure. Oo, hindi lang Dagupan, ang buong Pangasinan. Buong Pangasinan, yep. Isa ang Pangasinan sa may pinakamaraming butante sa buong Pilipinas. Kaya hindi nakapagtataka, dinadagsa ho tayo mga kapaborito. And, syempre, yung mga kandidato ho natin yan, kahit sa kasuluk-sulukan, pupuntahan yan. Uy, kwan yun. Mahalaga yun. Oo, para ipakilala ang kanilang sarili, kung ano yung kanilang plataforma, ano yung kanilang gagawin. Meron naman yung mga kandidato na talagang kilala na sila. Pero meron yung mga meron yung mga butante na kahit kilala na nila yung mga kandidato, ay gusto pa rin nila na kung maaari yung kanilang lugar ay marating po naman ng mga kandidato. Kasi meron akong nabasa na sa may Santiago Island sa bayan ng Bulinaw ay may nag-comment sa isang post na nag-aanyaya kay dating Governor Pogi Espino na pumunta sa Santiago Island. Gusto nilang makita. Kasi matagal na rin. Kumbaga, it's a show of support, kumbaga. Kasi kinasasabikan. Mga ganon, di ba? Yung iimbitahan sila. Na kung maaari makarating din kayo rito sa aming isla, sabing ganon. Baka naka-schedule din Kasi yan. yung Santiago Island, hindi ko pero ang pagkakaalam ko, parang 3 barangay din yata yan sa may bayan ng Bulinaw. And balikan ho natin yung mga pagkakaroon ng mga free concert, mga kapaborito. Yan, dahil dito sa Bangus Festival at sa ibang lugar din, meron din sila mga festival na sinasagawa. Heto, may tips ho tayo para doon sa mga safety tips para sa ligtas sa pagdalo sa mga concerts at music festivals. Napaka-importante ito. Iba ang may alam kung dalante, di ba? Oo. Heto, dahil maraming tao yan, dadagsain ng tao yan. Hindi lang daan-daan yan, libo ang darating. Di ba? Kasi maliban sa mga artista, meron pang iba pang mga inihanda, yung mga sikat na banda, gano'n, di ba? Heto, mga kapaborito, para sa safety, heto po, una, ano ang dapat gawin? Bawal tumayo sa mga mesa, upuan at barikada. Yan, iwasan natin yan. Pangalawa, huwag manulak sa mataong sitwasyon. Dahil dyan nag-uumpisa ang problema. Magkakaroon ng stampede pagka talaga maraming tao. Kaya huwag kayong manulak. Pangatlo, huwag iwan ang mga mahalagang kagamitan nang walang nagbabantay. Baka nakita mo si ganitong artista. Okay, sino yung sikat na idol mo na singer ng banda? Nakalimutan yung gamit. Ibinaba mo yung bag mo. Pagtingin mo, wala na. Matapos kang sumigaw-sigaw dahil nakita mo yung idol mo, pagkatapos nun, bigla kang iiyak. Sumisigaw ka na sa kaiyak dahil nawala na yung gamit mo. And heto pa, kung may emergency at kailangan ang evacuation, maging kalmado at sundan ang security personnel. Yan. Uminom ng sapat na tubig at huwag hayaang mauhaw. And ang pinakalas, huwag magdala ng mga bagay na ipinagbabawal ng security personnel upang hindi maabala. Hindi magkaroon ng problema. Diba? Kasi dito, experience ko dito sa Dagupan City, kapag may mga concert, dadaan ka talaga. Security. Dadaan ka talaga. Titingnan yung bag mo. Ano man yung bawal doon, dapat alisin. Para sa ganun, ay maiwasan natin yung pagkaabala. And for safety naman yun eh. Tama yun. Ay nandyan yung ating mga kapulisan. Yung mga kapulisan ho natin, mga kapaborito, irespeto ho natin sila. And ano man yung ipinatutupad, na alam na natin na hindi naman labag sa batas sa ating karapatang pantao, di gawin natin. And yung maayos na pananalita, yun sana ang maging maghari lagi sa atin. Maging kalmado tayo. Huwag nating hayaan na yung init ng panahon sumasabay sa init ng ulo natin. Di ba? Huwag. Maging kalmado lang. Yung maayos na pananalita, konversasyon ay malaking puntos para maging maayos na tayo lahat. Mapayapa. Kasi, syempre, and kung minsan, intindihin din natin yung pagiging mahigpit ng mga otoridad ho natin dahil
for safety naman. Kinakailangan. Oo, kinakailangan. Kasi hindi lang naman yung mga kandidato ngayon ang nangangampanya, nagre-ready. Lalo na ang mga kapulisan ho natin. Tama yun. Before pa lang yan, naghahanda na. Kaya matindi rin yung kanilang ginagawa. Malaki yung papel. Actually, yung balita, merong 140,000 na pulis ang ikakalat itong panahon ng eleksyon. I guess parang sa NCR lang yata. Oo, and lahat tayo gusto natin maging mapayapa at maayos. Pero kailangan ng kooperasyon. Dahil kung ikukumpara natin yung bilang natin doon sa mga kapulisan na magmimintina ng peace and order, kulang na kulang. Mismo ang mga kapulisan natin, aminado na kulang sila. Kaya nga hinihikayat tayo mga kapaborito na makipagtulungan sa kanila para matiyak yung safety nating lahat, maging mapanatili natin yung kapayapaan sa ating lugar. May babanggit mo tungkol maayos. Yung pong mga nagbibigay, ayusin po natin yung ating pagbibigay. Gaano po katotoo na meron pong nagbigay ng dilata, merong kandidato dyan na nagbigay ng dilata na expire. Kawawa naman yung mga okay lang kasi pagdating ng expiry period, meron pa naman yata yung grace period na something hindi pa poisonous. Pero the fact na expire na yung nakain mo, parang o yung bibigyan ka ng expire, parang malaki. Nakakamenos naman nakaka-insulto doon sa mga butante. Why give an item na nag-expire na? Pero tama yun, Kuya Din. Pero tingnan din natin kasi alam mo, may na-encounter ako dyan noon. Dahil doon sa gamot na ibinigay natin. Ngayon, doon kasi nandun yung expiration and manufacturing date. Manufacture, tapos kung kailan mag-expire. Alam mo, nagmagandang loob tayo na magbigay ng gamot dahil kailangan nung may nagkaroon ng problema ng konti, nagkaroon ng aksidente. Alam mo ba, binalikan ako nung binigyan ko yung magulang. Magbibigay rin lang kayo. Expired pa, sabi niya. Tiniyak ko naman. Sabi ko, yung nakikita yung expiration, hindi po yan ang expiration. Yan yung nung ginawa. Manufacturing date. Manufacturing date. Kasi doon, kaya tingnan din natin mabuti. Ito po yung expiration date po. Ito yung manufacturing date. Siyempre, mas mauuna yung manufacturing, di ba? Mas late yun. Mas maaga yung petsa niya. Pero yung expiration date, mas mahaba yun. Yung malayo doon sa nung ginawa yun. Yung manufacturing date. Kaya tingnan din natin. Kaya yung issue. Kaya nga sabi natin, gaano katotoo. Doon po sa tumanggap. Doon po sa tumanggap ng ng mga yung sinasabing expired. Ng mga sinasabing expired. Ng mga items na yun na sinasabing expired. Hindi naman siguro lahat. Pero may mga impormasyon na meron nakapuse na expired daw. Magbibigay din lang kayo, expired pa. Lalo na pagkain, di ba? Walang lusot yun dahil makikita mo doon kung expired na talaga. Walang lusot. Pero pag yung mag-iimbento lang tayo, yun ang mahirap. Naku, yan ngayon ang ginagamot ngayon. Sinusolusyonan ng ating mga otoridad, yung mga kumakalat na fake news. At di ba sabi nga ng ang NBI, meron ng 10 vlogger na apat na vlogger yung pinaka-latest because of fake news, di ba? Fake news. Kaya maging maingat din ho tayo mga kapaborito. Hindi lahat na napapanood natin, nababasa natin ay tama. Kaya dapat maging mabusisi din tayo. And yung iba kasi tama yung sinabi ni NBI Chief Director ang hepe ng NBI na ako minsan ginagawa na lang katatawanan para lang may content. Correct. Di ba? Meron yun, marami yun. Kaya naku, maging maingat ho tayo mga kapaborito. Kaya sabi nga meron nga yung post meron nga yung post siya na regarding the 20 pesos per kilo ng bigas sa Visayas. Ang nakapost doon, on sale daw yung 20 pesos per kilo ng bigas sa Visayas. Up to May 12, sabi ganun, which is kung titingnan hindi mo alam yung takbo ng issue na yon ay hanggang election lang pala. Pero it's not. Malinaw yun na fake news. Kaya
Ingat po tayo mga kapaborito. Huwag tayong ma-impluensyahan ng fake news. Di ba? At kaya maging mapili tayo, maging matalino sa paggamit ng social media. Hindi lahat ay pwedeng i-post. Yung iba nga, kuminsan, mas nauuna ng nagalit. Sige, post na lang ng post na gano'n. Hindi nila alam, meron tayong mga batas dyan din, mga kapaborito. Yung galit, huwag na natin ilagay dyan sa Facebook, di ba? Correct. Oo. Lalo na, meron tayong mga batas. Hindi tayo exempted. Yung, yung kasabihan na innocence of... ignorance of the law excuses no one. Yan. Hindi mo pwede hindi ko kasi alam na merong ganyan pala. Kaya ingat ho tayo. Lagi natin nagre-remind dito mga kapaborito na mag-ingat ho tayo sa pagpo-post. Para sa makayos lahat. 4 na minuto na 3 minuto na nga. 3 minuto bago sumapit ang alas 7. Binabati po natin ng belated happy birthday kahapon. Si my classmate, si Jesus Tandingan, diyan po sa may Baluling, Mapandan. Kahapon to, April 25. Then, si Freds, yung aking anak na nagdiwang ng kanyang karawan. Hindi kasi tayo nakapag-programa ng 19. Happy birthday! Belated belated happy birthday nung April 16. Then, nung April 19, si Nana Ogie, may Panginoon ko. Happy birthday po. Happy birthday. And advance happy birthday naman kay Jelmor Ligaspi Diga, yung bunso ko sa April 30. Imbitado lahat. May pa-concert pa nga kami. Pa-concert ng Dagupan City Government. Ibang klase yung timing. Kaya sabi nga niya, ang ganda naman itong birthday ko, mama. Sabi niya, may bangus, may bangus, maraming bangus. And sabi nga niya, may libreng pa-concert pa. Kaya sabi nga niya, lahat ng mga kakilala niya, imbitado kayo sa libreng pa-concert ng city government dahil birthday ko yun. Di ba? Kaya din, ang ganda nung ganun natatiming sa birthday mo, may libreng pa-concert. Di, syempre, masaya ang lahat. Alas 6:58 na po ang ating oras. And, nako, mga kapaborito, heto naman, sa mga may alaga pong hayop, mga kapaborito, dahil ngayon, yan yung libangan ng marami na ngayon. Yung mag-alaga ng aso, pusa, diba? Amaya-maya po sa amin. Oo. Ay, umuwi sa inyo? Hindi. Ako rin, may mga umuwi sa bahay namin na pusa. Meron akong dating pusa. Yung anak niya, nanganak. Oo. Parang apo na sa tuhod, yung ibang lumabas din. Oo. Yun nga, alam mo, ito ba, ugali ng mga pusa. Kung saan sila nanganak, pag may nanganak na doon na tuloy-tuloy yun, Kuya Ding. At mahirap mong pigilan dahil naaamoy daw nila. Oo. At saka pag ang isang bahay daw, ewan ko lang doon sa kwento-kwento napapanood ko, hindi ko alam kung totoo ito. Kapag meron daw silang parang nakikitang mabuti doon sa may-ari. Kaya dinadagsa ng pusa yung kanilang bahay. Ay, ganun? Oo. Di ba, Kuya Ding? Kaya nga, naglilibre ka ng tinapay, ng pandesal. Ay, ganun ba yun? Eto mga tips, mga kapaborito, sa mga may alaga po dahil sa init ng panahon, hindi lang ho tayo na ang nakakaranas ng init ng panahon, maging ang mga alaga ho nating hayop. Kaya eto, sabi nga, ang mga aso at pusa ay madaling tamaan ng masakit na dulot ng sobrang init gaya ng heat stroke dahil mas limitado ang kanilang kakayahang mag-regulate ng init kumpara sa tao. Kaya eto, mga palatandaan at sintomas na yung ating aso ay medyo nakakaramdam na ng heat stroke, labis na hingal, hirap sa paghinga, paglalaway, pagiging balisa, mapulang dila o gilagid, panghihina o kawalan ng sigla, pagsusuka, kumbulsyon, pagkatumba o kay pagkawala ng malay, kaunti o walang ihi. First aid. Eto mga kapaborito, ang first aid, ilayo agad ang alaga sa mainit na lugar. Maglagay ng bimpo o kay tuwalya na binasa ng malamig na tubig sa ulo, leeg, paa, dibdib at tiyan ng alaga. Buksan ang ventilador at itutok ito sa alaga. Dalhin agad ang alaga sa pinakamalapit na veterinary clinic. Yan. Well, eto, pahabol pa.
ang mga oil companies ay inaasahan po naman iilalawan niya sa oil companies at mangitagay na sa presyo na sa produktong petrolyo at arapon niya ago na Martes. Ano? Increase ulit? Sa Department of Energy at awalan na sa estimate ano iner 80 centimos siya hanggang 1 peso and 40 centavos per liter so itagay na sa gasolina, 40 centimos siya hanggang piso per liter so diesel, tan 50 hanggang 70 centimos per liter so itagay na sa kerosene. Sa estimate at ibabagan mangipapanangnan na sa trading resorts sa global oil market at apalabas siya apatiran agaw. Si Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodila Romero so wala ni kuan yes I estimated adjustment at sa may ibabagan sa may first round of US sanction at sa Iran's shipping network. Sa labay itong ibaga may oil export na sa Iran at wala so sa may sanction na sa Estados Unidos yan iner at awalaan na sa may limitasyon katon unleksab so sa may demand untagay balot so sa may presyo. Si katutan sa may the latest balita ni paakar at sa itagay na sa presyo na petroleum products by Tuesday. 2 minuto makalipas pa alas 7 ng umaga. Overtime na ho tayo mga kapaborito. Kaya no choice na ho tayo. Pansamantala, magpapaalam po ang programang Kape Tan Balita. Maraming salamat and magandang morning po sa inyong lahat. Mga nakasama nyo po sa loob ng isa't kalating oras, ako po si Amor Ligas Pibiga. Tan Siakmat Siding Aquino. Sa ating technical side, si Engineer Richard Olanday. Susunod na po ang Throwback Sabado. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so DWJE 88.1